mga gamba, magandang araw ulit. Tatalakayin natin ngayon mga kagamba yung bakit ang mahal ng gagamba sa mga ganitong panahon. Yan. Kagaya noon, no? Nung ah, pandemic, yung napakahigpit noon. Ang isang kaha ng Tagalog ko, 1,000. Paano? 16 na checkpoint ang dinadaanan ko bago ako makarating ng Nueva Ecija, bago ako makakuha ng gagamba. So mabuti na lang mayroon akong IATF ID. Kaya nakakalusot ako sa mga bawat checkpoint. Ang dami kong mga paraparnalya na kunwari may mga deliver ako ganyan lugar, ganyan. Naka-uniforme ako. Kaya nakakagala tayo. Ganun kahirap. Aww. At saka limitado lang yung kinukuha kong gagamba doon. Hanggang 1,500 lang, 2,000, 1,200, ganyan lang. Kasi hindi ko alam paano ko rin ibenta gawa ng pandemic. Bawat pupuntahan mo may umorder, naka-lockdown. So hindi ka makapasok. Ganun yung mga gamba. Ngayon, yung panahon na yun, tumaas nga, mataas talaga dahil ako lang may gagamba. Eh nung dumami na yung mga nagparating, natuklasan na nila yung mga carpooling na yan, dumagsa na, bumagsak ulit ang presyo. Ganun lang yun mga gagamba. Eh ngayon, bakit ito, ganitong panahon, bakit napakamahal ng gagamba? Natural. Walang pinag-iba sa gasolina, sa krudo yan. Pag konti ang supply, mataas, agawan, mataas ang demand. Kasi yung iba kasi, na hindi pinag-aaralan, hindi pinapanood yung mga lecture ko sa YouTube channel ko, sige, pag may naghanap na bata, pauso. Sige, pauso. Ayun, nung dumami yung bata naghanap, akala nila may supply silang makukuha. Ay, hindi nila alam, wala pala. Ayan mga gamba. Hindi nila alam na wala na pala sila makukuha ang supply. Hindi sila nanonood ng YouTube channel ko, hindi sila nagtatanong. Kasi kailangan kasi pag-aaralan mo na, hindi ko mo may nakuha kang supply ngayon, akala mo meron ulit. Iniisip mo, ang daming reseller online. Nako. Lugi ka lang yan. Lalo kung baguhan ka. Tapos, ito pa. Ang kuha doon, ito kaya tumataas ang presyo ng gagamba. Doon kasi sa bukid, lahat ng mga ahinti dyan sa mga probinsya, kasama na sila sa group ngayon ng gagamba. So nakikita nila yung galawan ng mga seller sa Metro Manila. Tapos pag may nakita sila nag-post yan na looking for ganyan, chinachat nila yan. O ilan ba kailangan mo? Di, rekta ka rito sa akin. Isipin mo kung ang deliver ko doon sa isang kumukuha ng 5 ka sa akin is 4. Uupueran siya doon ng 3. Siyempre, papayag ka. Kukunin mo lahat yung gagamba niya. Pero minsan ka lang makakuha. Kasi hindi mo lang kung saan mo dadalhin yun. Ganun yun ngayon. Kaya mataas ang presyo ng gagamba dahil konti ang nahuhuli. Ito pa, dahil nasa group na yung mga ahinti, kami mga legit na mga boss nila na nagpo-provide ng mga kaha, nagpapadala ng pera sa kanila. Marami na silang mga rason. Sabihin, ay hindi kami nakailaw boss, ay umulan dito, ay nalasing yung mga bata ko, hindi nakailaw, nag-inuman kasi birthday ni ganito, ganyan-ganyan. Marami silang dahilan. Pero sa totoo lang, ang gagamba niya is may 1,000 lang. Ngayon, kung yung isang tao dito sa Metro Manila na kumukuha ng pag-deliveran ko for 50 o 4, inisip niya, ang kuha niya sa akin for 50. Ay doon makukuha niya ng 3. O di ito ngayon, iniisip niya ngayon, di may bibinta ko ito ng mga 450 rin. Ayan. Siyempre, ang mangyayari niyan, papatulan niya yun. Pipresyon siya ng 3. Plus yung box, babayaran mo. Plus shipping fee. Padala ng pera. Computin yung mga kamba. Kung 1,000 lang o 1,2 lang o 1,500 lang ipapadala sa'yo. Computin mo kung magkano na puhunan nun. 3. Plus yung kaha. Ang halaga ng kaha, 50 ka muna. Di, doon sa 100, 350 na. Kung 50 yung box, babayaran mo yon. Yung shipping fee, 700. I-divide mo sa, alimbawa, let's say,
1,000. O 700, di-divide mo, di 70 centavos. Ang idadagdag mo, 70 pesos. So, magiging 70 centavos ang may dadagdag sa isang box. 70 pesos pala. O, so, magiging 420 na. O, magpadala ka ng pera ngayon, Gcash mo. Gastos ka na naman doon. 3,000, magkano charge sa kung 10, 300. O, di, magkano na? Di-divide mo na naman sa 1,000 yun. Nasa mga 30 centavos ulit. O, di, 450 na ang puhunan mo. Yan ang hindi naiisip ng iba. Naakala nila pagkamahal-mahal na ang gagamba. Pero, sa totoo lang, pag 1,000 lang dumating sa'yo, balik kaya lang yun, mga gagamba. Yung iba dyan, chinat siya. Dress lang dito. Ayun, sige. Padala mo sa akin yan. Tapos, magyayabang na ngayon social media to. May parting tayo. Yan. Salamat sa mga nag-abil kahit walang nag-abil. Kita sa akin, di ako nagpapasalamat sa mga nag-abil sa akin. Kasi hindi naman kailangan na i-post yun. Kagaya yung sino ba yung nag-mention ng mga pangalan na kumuha sa kanya, ayun, nasulot tuloy yung mga buyer niya. Ganon yan, mga gamba. Mahirap magyabang ka pagka social media kasi nakikita nila. Yun ang sinisilip ng magagaling naman, matatalino. Ganyan, kaya tumataas ang presyo ng gagamba. Isipin mo, kukunin mo ng tres doon. Tapos, walang mahuling gagamba nga. So, papatulan mo yung 1,000 na kagamba lang. 1,000 piraso. O, wala kang kahang pinadala doon. Inalok ka lang. Natural, babayaran mo yung kaha, yung box. O, parang hindi marunong magkwenta yung iba dyan na puro reklamo, napakamahal na gagamba. Di ba, mga gamba? O, bakit nagmamahal ang gagamba? Dahil nga sa ganon. Binibiding ng mga ahente sa probinsya, yung mga tao namin doon, nasa group na sila. O, pero pag dagsa ang gagamba doon sa kanila, abay, madaling araw pa lang tumatawag na, boss, o ganito ang gagamba natin. Kasi walang tumatawag sa kanila dahil lahat mayroon. Ngayon, pag dumating yung mga panahon na yan, papaano na naman i-dispatch yung gagamba mo? Kung ikaw bago lang. O, pinatulan mo yung mga tikta 1,000. Ay ngayon, biglang dumagsa, kaya mo ba yung 5,000? Kaya mo ba yung 7,000 na parating? Wala, hindi mo kaya yun. So, ang mangyayari, atras ka ngayon, hindi na kukontak sa'yo yung ano. Kasi hindi ka naman kukontakin nung kinunan mo na ahente dahil alam niya na bagito ka at hindi mo madidispatch yung ganun kadami. Sa amin yung tatawag yan. Bago kayo ng mga baguhan. Pero, pag tumawag sa amin yung mga ahente, natural babaratin mo para ma-dispatch sa mo ng mababang presyo at maubos yung gagamba mo. Ganun yan. Pero pinaka-standard na talaga na presyo dyan sa mga mangingilaw, sa mga ahente, 2 piso. Pinaka-standard na price yan pagdag sa gagamba. Minsan nakukuha ng ano yan, 150. Ay ngayon, yung iba, padalan mo ako, boss. Ilan? 1,000. Isipin mo, mura ang gagamba rito sa Metro Manila noon, 250, 275, 3. Tapos iririkta pa sila doon sa ahente sa probinsya, di bibigyan sila ngayon 2 piso or 250. O nga naman, nakamura ka nga naman. Kasi ang deliver sa'yo 350. O nakamura ka nga naman doon sa 1,000. Hindi mo inisip, sasabihin sa'yo na ahente, o bayaran mo yung box. Wala ka naman box dito eh. O, di sabihin natin 40 na lang yung box. O edi magkano na yon? 1,400 na agad. 3,400 na agad. Kung dalawang at kung 250, 2,900 na kaagad yung 1,000. O di 290 na ang puhunan mo. O shipping fee niya 700 sisingilin sa'yo. O di magkano na? 360 na ang puhunan mo. Ay 350 lang deliver sa'yo. Magyayabang ka pa ngayon na, uy, may parating ako. Yan. Hindi practical, mga kagamba.
Kaya doon tumataas yung presyo ng gagamba dahil dito sa mga small reseller natin na rumirikta doon, nagtataas sila ng presyo para mabigyan sila. O, adi, ano na pala nyo ngayon? Wala. Malulugi ka lang. O, sasabihin sa'yo, kaya mo ba itong 5,000, 7,000? Atras ka naman ngayon. Ay, hindi ko kaya yan. Hanggang 1,000 lang ako. Wala. Hindi ka natatawagan yan susunod. Kasi, maabala lang din naman yung ahente. Gaano lang naman yung patong mo doon na 50 centavos. Eh, maabala siya. Tapos magagalit pa yung kagaya ng ako na boss nila na, o ba't yung kahako napunta kay ganyan? Kasi, lalo kung yung mga nagla-live yan, nakikita namin. O, yung box ko, naandun na kay ano kilala namin kung ano yung box namin. Yan. Kaya tumataas ang presyo ng gagamba ay dahil sa mga reseller na nagriktahan doon sa probinsya, sila nagtataas ng presyo doon para makakuha sila. Na iniisip nila na mas makakamura sila. Pero, hindi nila alam yung risky. O, ito pa. Ito pang malupit yan. Bago ipadala sa kanila, boss, padala mo na yung pera. Yan. Diyan na pumapasok si scammer. Ang dami na scam dyan, mga kamba. Kaya ako, hindi nila ako pinapadahan na walang pera. Hindi ako pinapadala. Ay di, okay lang. Doon na lang ako sa legit mga tao ko doon, makilala ko. Kung ako nga, tao ko nga mismo, nai-scam pa ako. Yung pa kayang hindi mo tao. Babalian ka ng babalian. Boss, wala kaming pang ilaw, padala ka ritong budget. Ganyan-ganyan. Binibigyan ko yan, padala ka doon. Ginagastusan mo sila. Pero anong nangyayari? Pinapadala niya doon sa mataas ang presyo. Tatanggalin yung maliliit, gagandahan yung ipapadala doon sa kabila para maganda ang presyo. Tapos, quality. Yung darating naman sa akin, basura. Yan, mga gamba. Kaya medyo naglalaylo tayo pagdating na ng ganon. Bakit yung isa na yun, ang ganda ng gagamba niya? Alam ko naman saan galing. Kasi pag sinilit ko doon sa terminal, kung alimbawa galing Isabela, pumunta ako sa terminal, kita ko naman lahat kung sino yung may mga parating doon. Dahil iisa lang naman yung bus na pinanggalingan noon. Yan. Kaya, tumataas ang presyo dahil din sa mga reseller na rumirikta. Yan. Kasi nga naman, ang deliver mo 350. Ang puhunan doon, 2. Ay siyempre, pag nanulot ka doon, hindi pwedeng ibigay sa'yo ng 250 ibibigay sa'yo doon. Di ba? Sasabihin sa'yo, kaya mo ba itong 7,000, 5,000? Kukunin mo ba yon? Hindi mo kukunin yun kasi hanggang 1,000 ka lang. 1,500 lang. Ganon yun. Di siyempre, yung ahente ko doon, imbes na quality may ipadala niya sa akin, ayun pinag-rejectan na niya doon sa isa. Reklamuhan mo siya, wala ka na magagawa. Ganon yung mga gamba. Kaya tumataas ang presyo ng gagamba dahil sa kagagawan din ng mga reseller na rumirikta doon. Pero kung sa amin lang babagsak yun, makokontrol namin ang presyo doon, hindi tataas ang presyo doon, mababa pa rin ang presyo dito sa Metro Manila. Dahil ang kuha namin halimbawa doon is 180, 170. Maipipasa namin dito 250 hanggang 3. Ay mayroon rumikta doon na reseller, kinuha niya ng 2. Hindi na ibibigay sa amin yun. Boss, 2 na kuha rito di habulin mo ngayon, 2. Hindi 350 deliver mo. Dahil may expenses pa yun. Sasabihin na naman sa'yo, boss, may kumuha dito 250. Di 250, sasabay ka rin. Magiging 4 na deliver mo rito. Diba? Sino nagpapataas? Doon sa mga reseller na dati kong dinideliveran na nagriktahan na doon sa probinsya na nagpapataas ng presyo. Eto pa, ang dami pang nag-usbungan ng mga reseller ngayon na sinusulot nila yung presyo doon, ganyan-ganyan. Okay lang, sige lang. Pagpatuloy nyo lang. Tuloy-tuloy lang yan. Kasi, ganun ang kalakaran ngayon Hindi mo rin mapipigil yan Ayan. Kaya yung mga ahente doon, tumatawag sa akin pag dagsa nagagamba. Pinapagalitan ko. Tawagan mo ako pag kailangan ko. Pag hindi ko kailangan, huwag ka tatawag. Diba? Dagsa gagamba.
Saka katatawag dahil napakarami ng gagamba doon, ang lalaki ng gagamba. Natural, malalaki kasi wala nang kumukuha, dagsana. Isabela, Nueva Ecija, Pangasinan, dagsana. Yung Pangasinan pa lang, dagsana rito. Nueva Ecija pa. Ganon mga gambang nangyayari. Kaya tumataas ang presyo ng gagamba. At isa pa, pag ganitong panahon, tataas talaga dahil walang huli. Kukunti supply. Yan. Yan ang dapat na alamin nyo mga gamba. At sana marami kang natutunan dito sa pinagsasasabi ko. Sana naintindihan nyo. Yan. Abangan nyo sa mga susunod na upload natin. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol dyan sa gagamba. Itong sinasabi ko sa inyo, naikwento ko na ito doon sa mga previous na video ko. Kaya lang hindi nila pinapanood sa dami na kasi. Mahigit 800 na video na eh. So, ang titignan lang nila itong sa unahan. Ayan mga gamba. Alright, hanggang sa muli.